Dalawa ang patay habang isa naman ang naitalang sugatan sa nangyaring road crash sa Barangay Herrera, Ligao City kagabi Hulyo 16. Kinilala ang mga nasawi na isang 19 anyos na motorcycle rider at isang lalaking minor de edad. Sugatan naman ang angkas ng motorista. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Hermenio Olivares, Chief of Police ng Ligao City Police Station, pauwi na galing sa paglaro ng basketball ang rider at ang kanyang kasamahan nang mawalan nito ng balanse sa kanyang motorsiklo at mabundol ang naglalakad na minor de edad na nooy pauwi na rin sana galing sa panonood ng basketball. Agad naman na nirespondihan ng Ligao City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO ang nasabing insidente at idinala ang mga ito sa ospital, subalit nasawi rin. Considering po ito po ay isang barangay road, ma'am, madami pong tao naman, no, at that time kasi labasan ng basketballan 'yan. At saka ito po ay sementado namang lugar. Hindi po ito prone area, kuwan lang po ito, masasabi natin na isolated case po ito. Kanina ay nakalabas na ng ospital ang backrider. Nakatakda naman iburol sa kaniya-kanyang bahay ang dalawang nasawing individual. Sa ngayon po, ma'am, ito po ay masasabi naming, sa aming parte ay case closed na kasi both parties, yung suspect and the victim ay namatay na. So wala nang silang pag-uusapan dito sa bagay na ito. Nasa sa both sides na, personally na po silang mag-uusap. Pero yung criminal liabilities po kasi ay hindi na natin pwedeng ipasa yan doon sa kamag-anak kasi both parties naman po ay sa kasamaang palad ay hindi na po, ay patay na po. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.